ng dagat dito sa Macabebe. Oh. Ayan. Pampanga Colleges, lubog din. Meron na naman siguro silang binuksan na mga dam. Kaya ito, biglang lumaki ulit yung tubig dito sa Macabebe. Ganyan po kalaki ang tubig dito. Yan, pag may ganyan kayo sasakyan, yan, kumirit na yung sa tricycle ni Kuya. Yan, na yung tricycle. Lumulubog na sila. Ayan, no? Tignan nyo. Oh, ganyan kalalim. Water world na dito sa Macabebe. Kung meron kayong sariling yate, gamitin nyo na. Gusto nyong mamasyal dito sa Macabebe, gumamit kayo ng sarili nyong yate. Kung medyo mayaman kayo, kung meron kayong cruise ship, gamitin nyo na. Yan o, lahat ng mga tao dito naglalakad. Ito na po, malaki pong bus ang dumadaan. Tabi muna tayo. Nag-evacuate na po sila. Hindi naman umulan, pero lumaki yung tubig. Oh, meron pang fountain dito. Yung ginagawa yung bagong stablet. Ayun ko kung mall ba to? Mall siguro to. Ayan. Commercial building. Ginagawa pa po. Ayan, mga sako. Ayan. Malaking tulong yung mga sakong buhangin. Ayan. Mababa yung bahay nila eh. Pag hindi nilagyan ng mga sakong may buhangin, papasok doon sa loob. Naku. Grabe. Ayan. Oh, eto, tignan nyo. Pumasok na rin dito yung tubig. High tide. High tide na naman. Kahapon hindi man ganito kalaki. Lalo lumaki yung baha dito sa Macabebe. Wala, yung paglalakad natin ngayon, slow motion. Kasi maalon yung tubig eh. Yan po ang kalagayan dito sa Macabebe. Oh. Yan, banda dun din, no? Oh, nakasara si M. Luwilier. Sarado si M. Luwilier. Oh, talagang sana wag nang umulan ng sobrang lakas para mawala na yung baha dito. Ayan, lahat ng mga tao dito, ayan, lalakad.
Dito medyo maliit na lang banda dito. Maliit na yung tubig na baha dito. Mas malalim dun sa harap ng Primark Mall. Mababa yung lugar dun. Dito medyo ano, mababaw na yung tubig dito. Sarado na din si Villarica. Punta naman na. Lagi pa. Balong makal pupunta. Wala ni ano mo. Ay. Kahit na baha, no? Yung mga tao, busy-busy. Busy-busy naglalakad. Naghahanap ng hanap buhay at saka ng pagkain. Yan, lumubog na din tong ano natin. Ating waiting shed. Masok na yung tubig sa waiting shed. August 1 ngayon, 1923. Nandito ako ngayon sa plaza at bibili ng pagkain. Mga tricycle driver, busy-busy na mamasada para magkaroon ng pambili ng pagkain. Sisi ka lang na umuwi ka. Ay. Para tayong naglalakad sa ibabaw ng ano, mabagal. Hindi ka makapaglakad ng mabilis. Ay, ay, ay. Iba-ibang klase yung mga tricycle ang lumalabas ngayon. Ano yun? Si ano, merong ulam. Tenda Sisuke. Ayun, banda dun pa, baha.
Bili tayo ng tawag dito, yung tortang giniling kay Mang Efren. Ayan, pasok tayo dito. Bili tayo ng ulam. Kaya po, torta pa, atsi. Aduang order pong torta. Giniling po ito po. Kaya makalbog na. Aduwa po. Ay, opo. Pero ating kaya po second floor eh. Buong makabebe. Opo, aduwa po. Makabebe naman po. Buong makabebe, makalbog. Aduwa pong makanin. Ito nga. Aduwa po.